Nandito na naman po ako at nandiyan lang kayo. Lagi para mag-antabay at ito na ang bagong handog na sana po gustuhan natin mga kabrad. Ito ay bagong kulo. Kulo pala ang ibig ko sabihin. Patungkol sa pag-ibig at pagmamahal na akma sa panahong ito at sa buong panahon na tulad ng basketball, sa palabas na ito maaari nating ipadama ang pagmamahal sa pamamagitan ng mga quote ng pag-ibig sa banal na kasulatan at pagkanta ng munting alay na awiting Kristiyano. Isama pa natin ang inilapat na bityo ng pagbabahagi ng talento ng namayapang si Kobe sa mga bigating bituin na manlalaro sa kanyang Mamba Sports Academy. Tulad na lang ng mga alagad niya na nagpaunlak ng dalawang araw na panyaya na kinabilangan nila. Tattooed upon the wall, sharing you, he is tradition, my happy dreams are seagulls. They show up, not be weary, they show up, and open. Teach me, Lord, to wait. Unay in between na dumalo si Kawhi Leonard, Klaw, si Paul George, PG-13. At Kyrie Irving, Uncle Drew. Jamal Murray, Blue Arrow. Ang palayaw ay tumutukoy sa kanyang tradisyon ng pagpaputok ng isang bow at arrow pagkatapos yung gumawa ng 3-pointers. Jordan Clarkson Wolf ang ating kababayan na si JC at may bansag na lobo na dating kakampi ni Kobe at may kakayahan din na sumabog kahit anong oras at mapanganib na kalabanin.
Tobias Harris, nobody smiling, ay gumagamit ng kanyang kagalingan sa maraming kalaman at makinis na laro upang gawing sumimangot lamang ang mga kalaban sa kanilang nabigong pagsisikap. Buddy Hield, NBA 3-point contest champion 2020. Aaron Air Gordon, nakakuha ng katanyagan bilang isa sa lahat ng mga pinakadakilang katunggali sa paligsahan sa NBA Slam Dunk. Norman Powell, the Equalizer, masahang malalaro ng Raptors. OG Anunobi, Mapol Leonard. Isaiah Thomas Siki, pinangalanan siyang isang NBA All-Star 2016 at 17. Lazard Red Wolves, may pinagpipilian ng tira na naangkop sa modernong estilo ng liga. Meron din siyang self-stroke at malakas na depensa. Darren Fox, Vegeta, isa sa pinaka kapanabik-nabik na batang malalaro sa liga, ang patuloy na paglaki, labis na bilis at pabagu-bagong playstyle. John Collins, the Baptist, mas gusto na tapusin ang mga basket na may pag-set up at dunks. Siya ang karaniwang isang sentro-type player na may kaunting range. Rodney Hood, Hot Rod, ay isang accomplished na NBA player na nagdudulot ng kagalingan sa maraming bagay, paggawa ng shot sa ilalim at sa perimeter. Bobby Portis, Crazy Eyes, lumitaw bilang isang dissenting 3-point shooter. Kentavious Caldwell-Pope, Smoke Dome. Ang kanyang mga kontribusyon sa bangko para sa Lakers ay hindi maaaring ibigay dahil ang kanyang kakayahan sa depensa at ang kanyang kakayahang mag-shoot ay palaging magagamit kapag ang kupunan ay pinakakailangan sa kanya. Ang layunin ng pagtitipon na iyon ay para magudyok sa mga kabataan, lalo na sa larang ito na mas lalong pag-ibayuin pa at linahin sa palakasan, na kahit ang mga profesional na manlaro, lumalo sa aktibidad na iyon at patunay na tayo ay magsikap para sa gusto natin sa buhay at sa palakasan, na bilang si Kobe ay isang modelo ng mga kabataan, pati na rin ang nakakarami at ibang manlalaro na tinitingala siya. Magsabing ang pagbahagi ay ang pagmamahalan na ginawa niya. Nawalan man tayo ng mahal sa buhay, magpatuloy lang magmahal pa tayo hanggat may ipadama pa at maialay sa kanila at pangalagaan natin, dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya samahan niyo ako sa aking maikling video na hindi kayo mananawa sa pagsuporta. Sa muli, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo, mga kabrat. To God be the glory. Thank you.